Alright, nandito na muli tayo sa Makayog, Mangaldan, Pangasinan. Ayun, kasama natin muli si Michael Gatong at si Leomord. Alright, let's go. Kasama ko nga pala yung mga ilan sa mga member ng Pisag Boys. Ito yung leader nila. Balik mo sa akin yung damit ko dyan, boy. Boss name, madumi. Pinili mo talaga yung magandang damit talaga. Pisag Boys, yan, Vice President. Magkilit ka. Siren ka. Bakit na? Wala naman umaakit eh. Napag... Sir. Tayo barkada sa pagdibalikin. Okay, magdinaw. Kabon ka? Dito na. Kaya... Yan kaya. Kunin mo siya. Ya, pogi pala ako dito po. Kamay mo na kami. Yan na lang may dead yung gata sa mga... Hawakan mga mukha na pogi. Yung ting. Yung dalawang tingin niya. Agad mo rin. Ba? Tara, doon sa extension guys. Tingnan pa no. Kinain ka lang ng video. Makinat na. Makinat na. Patuloy ka hawang to. Ilan days na yung sa lemon mo, sir? Tingnan lang yung chat pa kayo. Tana na. Sa Wibis. King ko sa ba? Wibis sa Biyernes min sabi ni makamidya. Biyernes. Dapat yung dapat diyan guguyurang mo man. Kay Jet Leo Mark. Black and gold. Alak pa! Yan ay kasi para peso ko niya kay Alak pa. Pero wala na wala may kito mas picture to master. Eh, May papers to. ang ganda ta anak ko lang tiya. Alam mo na, alam mo na ito. Uy, maulog dyan, bud. Kailangan ko may panungang tara mo master. Pero ko may kin, guwapo. Kaya ba, Master.